dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. Ingke kayong kayantabe, lulugod at magmasabal. Palabungan tamo, kening programang makiramdam at magparamdam. Like ko, love ka. Maya pabengin ng Diyos po kaya kayo nga nini po Kuya Marvin at makayantabi kayo pa mo rin po king DWBL 91.9 Bright FM ng radio station ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. Welcome po king kakatamong Year 5, Episode 2 ng programa ng Archdiocesan Council on the Laity ing Like Ko, Love Ka, programang makiramdam at magparamdam. Abayan nyo kami po kalay ko kaniting metong oras sa kwentuhan patungkol ka rin kaya katamo miyaya liwang pigagap at kayawsan. At syempre ngining bengi po ne, kaya be ko po rin kaya katamong may bisita na, I think that was 2022. 2022. Nang muna pong mag-visit yung kaya katamong metong kalay ko. Pero syempre yung kaya katamong kasi pingeni seasoned guest na po kaya nagkakatamong radio program. I think ini po yung kayang panglimang guesting appearance kaya katamong programa. So bayo kaya po isundo yung kaya katamong kwentuhan pabustan nyo pong magpakilala kaya katamong guest nga ning Aldo. Hindi mo na po yung kaya katamong malagong general manager. Sige. Sinabi mo na yan, Sir Yeah, Marvin. siyempre. Marami pong salamat, Sir Marvin. Ako po si Gina Cayana, ng General Manager po ng Angeles University Foundation, Multipurpose Cooperative. Yun. At siyempre yung kakatamong malagong chairperson. Sige po. Maya Pagatpanapon po, kareng makiramdam. Ako po'y Malay Dizon. Ako po'y chairperson ng Angeles University Foundation Multipurpose Cooperative. Maya Pagatpanapon po kaya kayo nga. Ayan, Maya Pagatpanapon po. At siyempre paninayin taya mo po kaya katamo pong metong pang guest na datang pinapinandit, may traffic ya mo po pauli na po rin miyaya liwang piyesta pag-celebran tamo ngayon. I think today until tomorrow yung piyesta na pong San Pablo at San Pedro. Yan, kaya katamo pong pagmasusyan. At syempre pasibay po maya pa bengi po ka rin kaya katamong makiramdam at welcome tamo mga po kaya katamong programa ngayon. At bayo kaya po isunding kwentuhan pakiramdaman tayo po yung kaya katamong among sa impapawid ka rin kayang mapilan pag nakaamong pasok po. Para po ka rin bisang mag-share reflections sa ating greetings o nano pa mga naburiyong ipayabot, mag-text kayo po ka rin kaya katamong text line numbers Smart 0918-351-8282. Para sa ating mga Sun subscribers 0942-357-4268. Yung ating pong YouTube ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/c/ASF Radio Station 919 FM. Para po sa ating Facebook page, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asfradios. At pakimbagit na mo rin po rin kaya katamong parokyang kabibilangan man kadita at dinantalang maya pa oras din kaya kayo pong parokya. Para sa ating mga Twitter subscribers, ito po yung ating Twitter account at radio_ASF. Para po sa ating Instagram account at ASF Radios. And for advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg.gmail.com or contact 0949-609-5478. At kare naman pong bisang mag-donate para king radio ning Archdiocese. Malyari ko pong ipadala din kay kayong donasyon king GCash number o account number 0905-319-4871. Ang makilag yung Joseph Mary Bakay. Takal pong salamat at ipamilita ta karing aliwapang tao na tintamong radyo amakasaw king kay katamong biye kasalpantayanan mangkanita lalo lapang dakal ting kay katamong kakaluguran.
Dakal pong salamat among kareta pong paganakatamong ngening bengi karing kaya katamong kakaluguran. So sana po tuloy-tuloy tayo pong suportahan ng kaya katamong radyo Paulina Niti, iting kaya katamong radyo at kaya kataya pong luguran at pagmasabalan. Okay, so panahin tayo pong miyabe king frame pero bayo tayo po ibuklating kaya katama pong programa ngeni agkatanda kayo pong migunam saguli at para king pamuklat at panalangin na panimuna na pong ni kaya katamong kayabe ngeni. Ma'am G, go po. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming mahabagin at mapagmahal, kami po ay nagpapasalamat sa ikalimang taong biyaya ng paglilingkod sa media. Tulungan mo po kaming maipabatid sa mga kalayko, nararating ang mga programa, ang mga mensahe ng pag-asa at biyaya, anuman ang kalagayan nila sa buhay. Naway samahan mo po kaming upang sa pamamagitan ng programang ito, maibunyag mo ang kahulugan ng buhay. Basbasan mo ang sandaling ito upang tumagos sa aming puso't isip ang paksa na aming tatalakayin. Naway lahat ng mga bumubuo ng programang ito ay maging instrumento mo upang maialahad ang mabuting balita at maging gabay sa bawat hamon ng buhay nang naaayon sa iyong kalooban. Mahal naming Virgen de los Remedios, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Dakal pong salamat. Okay. So I think at yun na pong kakatamong meto nga guest. Mamaya pong po kakatamo. Yung kakatamo pong Cooperative Development Specialist 2 ning ay CDA Pampanga. Sige po, Sir Chris, mamaya ko pong pugi. Good afternoon. Good evening na po. Good evening Kuya po. Marvin, Doc Malay, Ma'am Gina, Manager Gina ng AUF. So, sa nating mga kasama po, kalay ko, magandang buhay at sa Coop kasi it's always magandang buhay para sa ating mga kasama. So, it's good to be back dito sa ating programa with Kuya Marvin. So, last year nandito rin po tayo, no? Yes. The other year, previous year. So, Pangatlong visit mo na dito sa pangatlo po. radio And, natin. very thankful po ang aming office, nare-represent ko ang aming office, ang CDA for inviting us in this program po. No? So, and syempre, good to see Doc Malay and Ma'am G. Long time no see. Yes po, sir. Long time no see, magkikita pa lang tayo niyan. nga. Wednesday? Next week. Next week. Yes. Oh, may meeting Next tayo. week. Oh. Parang nagugulat ka sa pwede nyo maging Masyado po siyang Next busy week. kasi. 2 and 4. So bayo tayo po isundin kaya katamang kwentuhan balikan tayo mo po itang milabasan na episode. I think that was June 7, no? Pasensyahan ako po. Medyo maging busy la rin aking like collab ka. Pero the last time we had a visitor po was last June 7 together with Sister Adela Obahan yan. Kaya tama pong topic kanta, it's all about Father's Day. Meron nga pong masanting episode ding milyari kanita. Sister Adela shared her story po tungkol kayang tatang mismo at syempre kayang tatang na rin kayang anak. How was it to be the mother and the daughter, the wife and the daughter of a father. Masanting nga po yung maging kwentuhan at makanano, deti may nila pong masanting nga impluensya karing kayang biya kasal pantayanan. So dakal pong salamat ka rin ang manalbe kaya kami kanita. At dito pong bisang manalbe, kaya kaming milyaring episode, balikan niya po karing replays na po ni kaya katamong programa. So ita po at mag-break tamo pong mabilis baka taging kaya kaming pa magbalik. Tanya po kaya katamang episode ngayon Bengi. Kareta pong buring bisang makiabe kaya kaming kwentuhan. Po kakalingan mag-comment kaya katamong comment section. Ban kanita po adinan dalang pakibad din kaya katamong guest ngayon haldong ini. Ali kayo po mama ko uling magbalik po ing programang Makiramdam at Magparamdam. Like ko, love ka.
Ating talakayin ang pagtutulungan, programa at pakikipag-ugnayan ng simbahan at bayan na nagbibigay halaga sa karaniwang mamamayan. Isang usapin na nagbibigay buhay sa pagkakapit-bisig ng ating pananampalataya at pagiging mabuting Pilipino. Ito ang Simbayan Tayo. Kasama ang Archdiocese of San Fernando Commission on Public Affairs tuwing Lunes alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. Dito lamang sa 91.9 Bright FM. Iba't king karalungduman, ing Diyos, tinaid na katamo papunta king sala, inyasat kayabe na, manatili tamong mabibiye king sala, kapamilataning pamanuki karing kayang amano. Pigunaman taya ing ebanghelyo ning Aldo Domingo, king programang Men of Light. Balang Domingo, alas 6 hanggang alas 7 ning abak, keni king radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Ini po iamong Angel Sanchez, hingga kayong kabalen, Salesian Missionary. Ingamano ning ginuya sang maging kayantabe tamo king dalan ning biye. At yasang tukyan tamo king dalan papunta king kayariana. Pigunaman taya kambeda ring kanta ing ebanghelyo ning Aldo Domingo king programang Pasakalye. Balang Domingo, alas 7 hanggang alas 7:30 ning abak, keni king radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Magbalik po yung programang Makiramdam at Magparamdam. Like ko, love ka. At kaya ba ako pa rin po ngining bengin Sister Malay ako sa Ma'am Malay po, Ma'am Gina. At saka Sir Cres, yan. From CDA, at saka po from different cooperatives. Ketiking kakatamong lalawigan. Okay po, so yung kakatamong pong programa ngayon, dumurot siya patungkol kareng miyayaliwang kwentuhan tungkol kareng cooperative tamo. Nung nano na yung maging status, pinanakatamong update, pinandit Sir Cres na yung kareng kwento tamo. But before that, pabustan nyo pong magkwento la pong mabilis din kaya katamong guest patungkol kareng karelang maging kwento king karelang sariling kooperatiba. Unahan tayo siguro na Engineer. General Manager Gina, patungkol kayang kwentong co-op king AUF co-op. Sige, Ma'am G. Actually po, regarding po to sa societal transformation. Yes, sige. Last pandemic po kasi, more on community po kasi, less than we expect po na talagang alam naman po natin na malaki po yung effect dito sa atin pong lahat na po. Pero in spite of that, marami pong nagawa ang kooperatiba. Hindi lang po sa mga miyembro niya, pero pati po yung sa community niya kung saan po yung nasasakop niya. So, malaki po ang naibahagi ng kooperatiba, malaki po yung naiambag niya sa kanyang mga miyembro para sa hindi lang po sa pangkabuhayan nila, pati po yung sa spiritual, marami rin po tayong natulungan na ganoon sa ating kooperatiba. So sabi nga kala natin walang-wala na yung cooperative. Pero the more pa tayong nagbigay pa sa ating mga miyembro, nakala natin wala ng income, pero in spite of that na wala tayong income, marami tayong natulungan na ating mga miyembro. Amen. So, yung kwento na pong Ma'am Gina ka rin patungkol kitang maging personal lang experience, makananong din kooperatiba at tinawid din pandemic ne. Yes. And at the same time makanano demo namang tinawid kaya bedaring miyayaliwang saw pabinyedareti kareng kakatamong kalay kung kitang panahon na ito mas mangailangan po kareng sa tamo. So metong nga pong paralan ng cooperative
Pankanita aso pantalarat. Personally, on a personal note, Ma'am Gina, makananong yung co-op naman aso paana ka? Ay, malaki pong bagay. Ngayon po, personally po ngayon, sa pamamagitan po ng co-op, sabi ko nga, dream come true na maipagawa ko yung bahay namin sa loob po ng matagal na panahon. Kung hindi niyo po maitatanong, naitatanong, 36 years na po ako sa co-op. Sa September po, 36 years na ako. Yay. So, yun po, malaking na po yung blessing sa akin na napautang po ako ng co-op through housing loan, tsaka po iba pa pong loans. Napagawa ko po yung bahay namin. Yun po, malaki pong accomplishment. Opo, malaki pong bagay yun na natapos na po yung aking 3 mga anak. Yun. And soon, mag-aaral yung isa. Opo, sana po pala rin po. Sa awa po ng Diyos. Yun, amen po tayo doon. No? So, kay Mamalay naman, on a personal note, ang kwentong co-op na meron ka, madam? Nung una akong napasok, nung una kasi nag-member ako, no? So, ako yung tipong member na hindi ko pansin yung membership ko sa cooperative noon. Basta alam ko, nagsisave ako, tapos nangungutang ako. At nagbago yung pananaw ko sa kooperatiba nung nagkaroon ako ng chance na maging officer. No? So nung una po, lang ako, member ako ng Mediation and Conciliation Committee. Ng 1 taon, and then after that na-invite po ako na humabol ng board of directors. So pinalad naman, nanalo at nag-serve initially as vice chair ng AUF Multipurpose Cooperative. No? Doon sa karanasan kong yun, nakita ko paano talaga pala ang magtrabaho sa kooperatiba. Hindi lang siya doon sa magsisave ang member, maghuhulog sa share capital niya, savings deposit niya, o kaya maglo-loan siya. Ang dami mo palang pwedeng gawin. No? Una sa akin, madami akong nakilala kasi nga, nung after a while, naging chairperson ako, naging active din ako sa Angeles City Cooperative Development Council at saka sa Pampanga Cooperative Union. So nakilala ko yung mga officers ng mga iba-ibang kooperatiba at doon ko din nakita na napakaganda din pala ng nagawa ng mga officers ng AUF Multipurpose Cooperative kasi isa siya sa mga tinitingnan na leader na kooperatiba sa lungsod ng Angeles. But more than that, yun nga, marami akong natutunan, marami akong nakilala. Nakatulong din yung leadership ko sa co-op sa trabaho ko bilang isang guro sa Angeles University Foundation. At mas na-appreciate ko talaga yung nakatulong yung co-op sa mga communities kung saan tayo kabilang. No? So, idadagdag ko lang dun sa sharing ni Ma'am Gina na yung mga schools na natulungan natin. No? Madami po kasi nanghihingi ng donations both sa AUF Co-op at saka sa ACCDC, mga eskwelahan. Very keen tayo na tulungan natin yung mga eskwelahan kasi nga yung mga bata ang makikinabang. Alam naman natin ang future ng ating bansa ay nakasalalay sa ating future generation. So mainam talaga silang tulungan. So iba-iba pong paraan, minsan nung pandemya nga nakapagbigay tayo ng mga photocopier, mga materials for production of modules. Tapos meron din yung mga sa infrastructure naman, yung tinulungan natin magpa-construct ng mga pathway at saka yung mga grills para sa mga buildings nila for wash area para sa safety ng ating mga mag-aaral. No? So, nakakataba po ng puso na ang mga kooperatiba pala ay may ganong kakayahan na tumulong sa kanilang community. So, more than the idea of it being a business entity, you can go beyond that and say na it's really helping the community and the country in that sense. Yun, no? So, tayo po nung talaga rin kwentong co-op na pwede tamong ashawking societal transformation. From the eye of the Cooperative Development Authority naman, makananong dating kooperatibang akakityo, sir, may kaka-personal kang experience kareti? When it comes to community development,
'Di ba? Nakasama ko yung Angeles City Co-op Development Council. So yung council, kinabibilangan ng lahat ng co-op sa Angeles City, plus member din ng CDA and other agencies na may co-op development program, plus syempre yung LGU. So nasaksihan ko yung transformation na pinag-uusapan natin ngayon in terms of yung mga natutulungan niya. So meron siyang programa, ang co-op may programa siya sa kanyang mga members. And then pag kumikita kasi yung co-op, hindi lang yung members ang masaya, meron ding nakalaan for the community. Kaya may CDF tayo. So yung nilalaan sa CDF, yung nasimulan nyo pa noon with Ma'am Carol na pag samasamahin natin yung CDF natin, and then mag-identify tayo ng isang vulnerable na matutulungan natin, katulad yung sa Paliputad Elementary School. Noong 2023, nagpagawa po ang council, kayo po yun, ng pinagrills natin, no, yung building. Kasi, Kuya Marvin, yung elementary school, hindi magagamit pa kasi, di ba, ang government, phase by phase yung construction. So, naging worrisome nila, tatalo ng bata. So, sa tulong ng council, nag-donate ng halaga. So, pinagawa po yung grills para ma-occupy. And then, plus yung mga nagawa nyo pa noon. So, tuloy-tuloy lang. Ang council naman, so witness naman ako doon, marami pa. No? So, alam ko may mga plans pa tayong magpailaw ng mga madidilim na daan. Gumawa man ng mga silungan. Simpleng na kasi yung nakikita na itong ginagawa natin, hindi gaanong napapansin. Unlike yung mga Chamber of Commerce businesses, no, Rotary. Si Co-op nandun din siya. Pero hindi lang siya gaanong napapansin. Pero at least sa mga ganitong patotoo na example, na living example na ginagawa ng mga co-ops, particularly yung Angeles City, nabubuhay talaga yung spirit of cooperativism. Yung pagtutulungan. No? Lalo na pagtulong dun sa community kung saan nag-ooperate po yung isang kooperatiba. So, yun po ang aking mga on a personal note. On a personal na nakikita ko. Yes. So, hindi lang pala nag-a-abide yung mga co-ops dun sa sinasabi ng RA 9520 na dapat mag-allocate tayo for that. They go beyond, ginagawa nila. And they still identify kung sino pang pwedeng tulungan. Yan, so masanding yung pong paralan talagang co-op din, Bancanita. Kasi kala nila noon, pag co-op, pautangan lang eh. Hindi nila alam yung co-op. Pag kumita, hindi lang member ang makikinabang, but also the community where it operates. Speaking of ang community part how about din kaya katamong maging members ne? Din maging sharing tamong any diretso tamong kitang societal transformation, but part and parcel of our society are the members of the cooperative ne. Mga nanong ding deti bilang general manager as action mula naman deta maging benefits and success stories da, Ma'am Gina. Actually po, syempre po pag pumunta sa co-op, alam nyo naman po kung anong talagang gusto nila na po. So, yung maglo-loan. Pero, nakita ko po sa mga miyembro natin na karamihan po sa kanila na uplift naman po ang kabuhayan nila. No, po. Syempre, alam naman po natin na kung ang ano lang po natin ay yung sweldo natin, sa sweldo lang natin at hindi tayo mangungutang, medyo mahihirapan po tayo. Lalo na po sa pagpapaaral ng mga bata. Malaki pong tulong ang na ibibigay ng kooperatiba sa ating mga miyembro when it comes to education po ng kanilang mga bata. Hindi lang po yun. When it comes to health din po, pag mga emergency needs po, lalo na po pag biglang na hospital. Ang co-op naman po pag sinabi po na yung miyembro kailangan niya, we find ways po talaga para matulungan po ang mga miyembro ganun. Being the chairperson ng AUF Co-op, Ma'am Malay, makananong ding board of directors yung makasahop lang mimisip miyayaliwang programa Bancanita rin miyembro naman po naman di lang midinan mas masanding benepisyo. Actually, nakakatulong po sa amin yung
nagbe-benchmark kami, no, yung paglalakbay aral namin, both here in the Philippines and in other countries. Kasi minsan, it's always best to learn, no, from the experiences of others. So yun, isa po sa mga initiatives ng board of directors ng university na maglakbay aral, makinig, magtanong-tanong kung how they do things, no, in other cooperatives para naman baka ma-apply namin sa So, syempre yung diligent tayo sa pag-follow ng requirements ng pamahalaan, no, through CDA. Kasi syempre we cannot go beyond that. Halimbawa po sa community service, though we want to help, no, mayroon ding restrictions like dun lang sa area of operation mo, dun ka lang pwedeng tumulong, no. Pero siguro dagdagan ko yung sharing ni Ma'am Gina regarding members, no. Nung naging chairperson ako, madaming mga maalaala mo kaya portion, no, yung mga sagad na, no, yung parang wala na dun sa pero tumutulong pa rin ang co-op, no. Pinag-uusapan din ng mga board of directors. Baka naman, syempre, yung tao hindi na malalapit sa'yo kung may iba pa siyang means, no? Pero bakit mas una niyang lalapitan si co-op? Kasi mababa ang interest ng co-op. So siguro masasabi natin yun, nakakatulong din sa mga miyembro yun kasi kaysa mangutang sa ibang financial institutions, mas pupunta siya sa co-op kasi mababa lang din naman yung patubo, no, yung pa-interest. So, I think malaking tulong yon sa mga miyembro natin. At nakita namin yung nakakataba ng puso makikita mo na nakapagpatapos na siya ng anak niya. Pero bago yon nakita mo naman ano yung mga sacrifices niya, no? Tapos pag after some time, ayan, nakabili na ng properties, nakapagpaaral ng anak. Ang laking factor ng co-op, no? So kung siguro isa-isa mong i-interviewin yung mga members, no, I think they only have good things to say about their membership sa cooperative. At saka siguro ito yung isang bagay na hindi nila pagsisisihan kasi yung pera nila nasa mabuting kamay na papaikot ng maayos, tumutubo. At the same time, nakakautang sila, no, against their share capital na wala kang makikitang ganong opportunity elsewhere, no? So kaya yung mga hindi pa member ng co-op, sana mag-member kasi po kami bilang karanasan namin, wala kang talo dito. May pera kang hinulog pero makakautang ka against that. Tapos at the end of the year, may dividendo ka pa, no? Kikita ka pa dun may share ka ng profit. Totoo 'yun. Sa ibang financial institutions, walang ganon. Dahil ikaw din ay ang nagmamay-ari ng Yes, co-op. kamay-ari ka kasi ng co-op. So, kaya sabi ko palagi, it's a very ideal business model na kailangan i-promote kasi dahil yung iba, hindi sila aware, hindi nila alam. And I think po ang CDA ay nakatingin sa mga kooperatiba kung nagiging tama ba ang mga operations na ginagawa niya. Po, may po yan, may yearly inspection. Meron kami mga regulators po na bumababa sa mga kooperatiba. And then yung mga partners natin in the municipal level, city, province, no, they also monitor cooperatives. Right. So nagre-replicate po si CDA in the area, no. Plus yung pagiging accredited training providers po ng mga secondary co-ops natin like sa Angeles City, meron tayong Pampanga Cooperative Union na recently was already accredited to become a training provider. So hindi na guided na rin in terms of advocacy and training kasi hindi na laging lalapit sa CDA. No? So at least si CDA naka-oversight na siya. Yes. Na nakikita niyang yung co-op movement sa isang area tuloy-tuloy siya. At syempre mahalaga po na ang kooperatibang kinabibilangan ninyo ay recognized po siya ng CDA, no? Yes. Sir Opo. Chris. Tsaka talagang kasabi nga ni Ma'am Malay, we will promote cooperative talaga sa community kasi ang laking percentage ng population natin nasa Marginalized sector. So sila po kasi yung talagang gusto nating tulungan na sana maintindihan nila na hindi puro hingi ayuda. Yes. So they also need to help themselves. True. So through the cooperative business model and magkaroon sila ng livelihood opportunity, I think hindi man sila yayaman ng instant pero kahit paano matutulungan nila yung sarili nila, made-develop yung skill nila, yung skill na yon magagamit nila makapagtrabaho, no? So ma-employ sa co-op, as a member sa co-op, makatulong sa co-op. So pag yung cooperative productive, yung members niya productive, so nakakatulong tayo sa
economic development din ng ating bansa. Yes, amen to that. No? Yeah. Pero gusto ko lang pinpoint no kanina sasabi din na po rin kakatamong guest that the co-ops are extending their help to the community. Pero makananutala pong akakwaret ang funding ka rin abanggit na yung bagyanan ding Sir Chris, it's all about the CDF. Makanano ya pong mayayakway ng CDF as a general manager of a co-op, makanano ya pong allocate itang funds Okay, sa ita. these statutory funds po kasi ang when it comes to at the end of the year, may statutory funds po yung cooperative. So, certain percentage of your income would go to community development Yes, fund. yes. For AUF co-op, it's 5% of our net income. Yes po. So, malaki no, sir? Kasi we want to give back po Yes. sa ating community. Opo. So, yun And po. part of that mo naman, mumunta ka rin ang training. Yes po. CETF po, yes, yes. pupunta And po sa the mga rest will go back to different part. And part of that, yapin po, baytay nga Ang mananda, dividendo. na mo pagbalik ka rin ang Yes, members. yes po, yes. So wala mo, to clarify it, at the end of the year po, syempre, the cooperative will compute for its net profit. So, but that will not all go to the members by way of dividend. Certain percentages will go to the statutory funds as we call them. So after po ng lahat ng statutory fund na yon ay nasettle na, yun pong natira nun, yun pa lang ang paghahatian ng mga miyembro according to their patronage. So hindi po pantay-pantay ang dividendo. Baka kasi isipan nila kung nakakuha ka ng 5,000, dapat everybody gets the same. Hindi po. Ang computation po nun, base yun dun sa share capital mo at saka dun sa how often you patronize the services and products of the cooperative. So kami, palagi namin kinukwento, mas marami kang utang, mas malaki yung dividendo mo. Bakit? Saan ba nanggagaling yung dividendo? Siyempre, di ba, may share capital ka. Yung share capital mo, doon kukunin ng kooperatiba yung ipang ninegosyo niya. No? Kunyari, loans yung negosyo nyo, doon manggagaling yun. Pero pag nag-loan ka, di ba, may interest yun. Yung interest nun, yun ang kita ng kooperatiba. So imagine, kung malaki yung share capital nyo, malaki yung pwedeng ipautang ng co-op ninyo. Therefore, pag maraming nangutang, mataas din yung interest na ma-generate. Therefore, yun din yung magiging income ng co-op. Ganun po yung cycle ng isang kooperatiba. So, hindi po magandang picture yung malaki yung pera nyo pero walang nangungutang. Sabihin, anong income ng kooperatiba ninyo? No? So, kami po nakita namin sa kooperatiba na hindi po masama ang mangutang. In fact, we welcome it. No? Basta lang, siguraduhin natin na nagbabayad tayo sa tamang oras. Yun lang naman Kahit naman saan ka pumunta, ang utang hindi kinakalimutan. Ang utang binabayaran sa tamang oras. And when we do that, okay tayo pare-pareho. We all win in the process. Nandin po, banggitin o rin kay miyayaliwang programa na gagawa na ning cooperative pota pong atipon nyo rin ang kayong Community Development Fund. Yapin po rin sa sawab yung karing community. How do you go about it? Makanano kayo po as cooperative, mamili ka rin, inanula po rin maging kaya kayong panuntunan ban kanita so pantala po rin community nga rin. Ma'am Malay. Guided din po tayo ng CDA regarding that. No? Si CDA po has some suggestions no in terms of what sectors to help. So nandyan yung youth, nandyan yung women. So pag nakita mo naman po yun, nasa social audit po yun, you are given the liberty to decide which of these sectors you'd like to assist. Siyempre, hindi naman din ganun kalaki yung pera nyo. Yung kunyari may 200,000 ka in a year, pipili ka lang din dun sa mga sectors na tingin mo are really in need. No? So kanina nabanggit ko po na mostly yung mga natutulungan natin po ay mga paaralan, mga public schools. Una-una sila po kasi yung masipag na manghingin ng help, no? I think may program kasi ang DepEd talaga, no? Yung Brigada Eskwela nila. Kamakailan lang, no? Nakatulong tayo sa isang city high school. Incidentally, may invite tayo sa Monday dahil bibigyan tayo ng konting pasalamat, no? By way of their stakeholders
program. So pupunta po tayo doon. So mostly yun. So kung sino po yung lumalapit. At the same time, sa co-op po natin, meron tayong person board in charge sa community development service. Alam mo yon, Sir Marvin. Siya din po yung maghahanap ng community na pwedeng tulungan. So, syempre, una tayong titingin dun sa mga malapit na barangay within our area. Oo. At dahil tayo din ay paaralan, tayo po ay part ng Angeles University Foundation, nakikipag-collaborate din po tayo sa Center for Christian Formation and Praxis kasi meron po silang adopted community. So, para po din integrated po yung actions natin, we seek advice sa CCFP kung alin ba ang community na sinaserve nila, pwede din si co-op na doon din mag-assist, no. So maganda po yung mechanism na na-develop natin kasi ngayon hindi na tayo nangangapa, no, kung sino yung tutulungan. It's a matter of prioritizing then and matter of selecting, no, the community that would really be very tawag doon, who will really benefit most from our assistance. And I think po, no, the first time na may guest la po rin kaya katamong Kalaiko from AUF Co-op na incidentally the same month they receive a recognition from CBCP Prison Apostolate na as one of their awardee kitang milyaring award through the effort also of Sister Weng, si Balneda Kalpong, salamat for choosing AUF Co-op as one of the recipient of the Catholic Bishop Conference of the Philippines Prison Ministry Award. So, kita po ne. So, akakit ne po both ning sector na ning government and in church in maging effort na po rin kakatamong cooperative when it comes to sharing their part na kayang kakatamong society really lilive out there po in kakatamong titulungin ng Aldongani that is being a co-op partners. Yes. Yan, co-op partners in building a better world through the effort both karela po at kakatamo. And siyempre alineman po benefit mo from our beneficiaries inga kakit na po ning AUF Co-op. More than that po ne pala mo kailangan na kayo mo naman to extend our effort na. Kaya retang sinabi ng ma'am, retang manyawad na masipag, ito talagang meditinan because you are giving us the opportunity to help you. Yes. Yan. Siyempre, abe po karetang maging maging paralan miban kanita. So, panda kayo mo naman. CDA part naman po, I think kanita ko po mas maging matulan po tang rin co-op user na sasakupan talagang gagampanan din yung role da kay katamong society na, sir. Yes, of course. Yun kasing pagtulong sa community, yun yung kapalit nung na-enjoy ng mga bawat cooperatives natin na na-exempt tayo sa tax. Yes, So sabi ng law, okay, cooperatives, you will be exempted from tax. Nakasulat yun sa RA 9520. Pero tutulungan nyo kami, sabi ng government. So, isa doon, tutulungan mo yung community. So, instead na kuhanan siya ng income tax, business tax, kaya nag-set up siya ng statutory funds. Yes. Which, isa nga doon, yung allocation for the community development, na naglabas din ng circular si CDA na dapat talaga yearly binibigay natin yun. Yes. Utilize natin yun. According, siyempre, doon sa binanggit ni Ma'am Malay kanina, na meron tayong approved na social plan for the cooperative. So ito po niya kakitaya po in talagang saop na mo naman ng CDA in helping the cooperatives na think of a programs because aliya po di yung CDA ban kanita bantayan na la ring kakatamong coop no ne sopa na la ne. Yes, we are always here to assist naman po. More than panamdaman na rin aliwat ang kayabe po ta sabihan da iyan na naman si CDA, no? Babantayan na naman niya tayo. Hindi po niya tayo binabantayan. Tinutulungan niya tayo para magawan natin ng mas mainam yon. Mas mainam yung kakatamong operations. Without them, siguro, posibleng medyo nung wala tamong guiding principles, medyo uling pera la rin, medyo mapali lang. True. Yes, siyempre,
dahil binanggit mo nga, Kuya Marvin, na pera ng mga members ito. Yes. So, laki ng accountability natin bilang Yes. officers. Right. So, we really decide where we really invest, put the money. Yes. Kasi laging kapakanan ng mga member yung iniisip natin. So, yung mga shinare nyo nga kanina, nagpapatunay lang na yung cooperative ninyo, it's service above profit. Yes. So, secondary na lang yung profit. We Yes. always provide the utmost service sa ating mga kamiyembro. Member and Diba? the community. O kaya nga yung net surplus natin na bumabalik lang sa atin yung sobra, Yes, labis yes, na binabayad natin, no? Kasi sinerbisyuhan muna natin yung members. Yes. And with providing service to the members, kaakibat nun, nagbigay rin tayo ng serbisyo sa ating community. So, dalawang mahalagang kampanin na ginagawa ng isang ko. And I think po na yung CDA nung akakitiya po na continuously updating din kaya katamang co-op on cooperative matters na. Speaking of, nanula po rin maging update na rin kaya katamong CDA ngayon ka rin kaya katamong maging programs. Yes, opo, Kuya Marvin, Ma'am Malay, Dr. Malay, and Ma'am G, we're very happy to announce that, alam natin, from January, na-announce na namin that this year is declared by United Nations as the International Year of Cooperatives. Wow. So, ano kasi yan since 1923, no, yung ICA, yung apex organization natin, yung International Cooperative Alliance, yearly sineselebrate natin yung July, first Saturday of July, as International Day. Kaya nasabing napakasaya ng sektor ngayon, itong 2025, dineklara naman po siya na International Year of Cooperatives. And to also share, last year, nag-participate tayo doon. Di po ba? Nagkaroon tayo ng activity sa Angeles City, yung Tax Forum. So, tinaon natin siya ng July 5 in support po doon sa International Day of Cooperatives. So, yan, this year, hopefully, mga kakooperatiba na nandito, we could show our support. So, you could visit yung site for International Day of Cooperatives, yung coopsday.coop, www.coopsday.coop. So, nandun na yung mga materials. Pwedeng, kahit wala tayong activity, we support by hanging our International Day support, yung TARP. No? And also, Nicola, meron ba tayong ginawang program for that this year sa ACCDC? Andali lang. Wala Yung pa. lakbay aral yata. Yung sa Kaya lang we July will just, 11 and 12. Yes, kaya lang we just scheduled it approved July 11 and 12. So, yun ang isang support ng ACCDC sa International Year. And sa October, di ba? Yes. May mga kami activities tayo. And siyempre, yung mga ginagagawin pa natin, kaya na tayo magko-community service? Meron tayo kakatapos lang, Sir Cres, no? Nagbigay tayo ng donation sa, kasing school yun? Yung sa ano. Nakalimutan ko na kasi sobrang pong dami. Dami. Ay, Oh, hindi. hindi. FGU. FG Nepomuceno, Nepomuceno, yes. Memorial High School Yung sa kasi pagpapagawa ng comfort opo, nag-donate ang council ng amount para po makapagpatayo ng isang comfort room, no, para sa mga bata. Pasensya na po kasi patong-patong po yung mga community Kasi service. ano, Hindi ko na ma-memorize. So, yun po, kakatapos yun sa FG na po. So, bale, naghahanap pa po tayo ng funding natin. No? Para sa council naman po, magtataka kayo, paano nagkakapera si council? No? So, di po ba may CDF ang bawat kooperatiba? So, pag may project po ang council, naghihingi po kami ng donation per cooperative base po sa kanilang kakayanan, no? So pag nabuo po namin yung amount, ayun po, ibibigay na natin sa donor, sa recipient of the donation para po So tina-target po natin sa council at least makadalawa man lang sa isang taon. Para Last year tinulungan natin yung Mining Elementary School, no, para dun sa repair ng kanilang Jose P. Dizon. Maliban sa Jose P. Dizon yung Mining sa council. Mining, yes. Yung pong library nila kailangan ng repair. Ngayon tapos yung Jose P. Dizon sa yun, both yes, council and co-op yun, no. Yung nanghingi sila ng TV. At saka pinagawa yung mga windows. Windows and roof. Jalousies ng isang building. No. Yan, no? So, sa council pa lang yun. And
what about din sa AUF and the other cooperatives sa Angeles? They do their part. din Yes, po, may no? kanya-kanya pa rin. Yeah. So maliban So, po yun sa council, yung bawat kooperatiba Meron pa, din silang meron siyang ginagawang kanilang community initiatives. services. Opo. And to add with that po, ang ating theme for this year's International Year of Cooperatives is driving inclusive and sustainable solutions for a better world. So dahil nga pinagdiriwang po ang International Year of Cooperatives this 2025, so all organized groups, even the government, in the whole buong mundo po, no, na sumusuporta po dito sa ating International Year of Cooperatives. And sana katulad last year, mapapakita natin ulit yung yung strength ng pag-support natin dito. Yan. So Yun. yun po and then another update, yung submission po natin ng gaps analysis and action plans in relation po dun sa June 30 na po ba yan? Yes, June 30 Sa Lunes na po Wala yan. na po bang... Wala na po bang extension? National Products and Services Consumers Protection Baka Act. biglang i-announce extend natin. So, extension sa mga ba, sir? nakatapos na po, like AUF, nag-submit na, no? Yes. Yeah. Yan. So, sa other cooperatives, please do submit your gaps analysis and action plans through the email ng csfs r3.csfs@cda.gov.ph. So that's r3.csfs@cda.gov.ph. Yun. So, Yan sana po, po no? rin kakatamong kaya co-op nang makiramdam kayo po. Kaya kami pong pa magbalik, ulit tanungan pong surprise. Thank you katamong Deadline. updates. Walang makakaligtaan. Kanita, memorize tala by heart. So, mag-break kami pong mabilis na. Kaya kami pa magbalik. Then, kaya katamo pong kayabing makipagkwento via online. Di nang tala pong maya pa oras. Ako po mama ko, uling magbalik ya pa yung programang Makiramdam at Magparamdam. Like ko, love ka. Kakaluguran, ini po Reverend Father John Paul P. Cabrera, Spiritual Director ng Archdiocesan Catholic Charismatic Renewal of Pampanga, at agkatanda kayuban sa langi at makiramdam, karing miyayaliwang kwento ning awos, lugod, at galoning banal na spiritu king programang Metanoia, Metinoia. Bayong puso, bayong biye, king saup ning espiritu. Balang Domingo, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ning bengin, kini mo king radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9, Bright FM. Ingamano ning ginuya sang maging kayantabe tamo king dalan ning biye. At yasang tukyan tamo king dalan papunta king Kayariana. Pigunaman taya kang bedering kanta ing ebanghelyo ning Aldo Domingo king programang Pasakalye. Balang Domingo, alas 7 hanggang alas 7:30 ning abak, kini king radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Iba't king karalungduman, ing Diyos, tinaid na katamo papunta king sala, inyasat kayabe na, manatili tamong mabibiye king sala, kapamilatan ning pamanuki karing kayang amano. Pigunaman taya ing ebanghelyo ning Aldo Domingo, king programang Men of Light. Balang Domingo, alas 6 hanggang alas 7 ning abak, keni king radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Hindi po iamong Angel Sanchez, hingga kayong kabalen, Salesian Missionary. Ating talakayin ang pagtutulungan, programa at pakikipag-ugnayan ng simbahan at bayan na nagbibigay halaga sa karaniwang mamamayan. Isang usapin na nagbibigay buhay sa pagkakapit-bisig ng ating pananampalataya at pagiging mabuting Pilipino. Ito ang Simbayan Tayo. Kasama ang Archdiocese of San Fernando Commission on Public Affairs tuwing Lunes alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. Dito lamang sa 91.9 Bright FM. Pagbalik po yung programang Makiramdam at Magparamdam. Like ko, love ka. At kaya beko pa rin po Ma'am Malay, Manager Gina, at saka po Sir Cres. Yung kaya katamo pong
Cooperative Development Specialist 2, King Pampanga. At bayo tayo po isunduin kaya katamong kwentuhan, dinantala pong maya pa oras, din kaya katamong kayabe makipagkwentuhan ngening bengi. Yan, yung kaya katamo pong FB viewers. Ma'am Carol. Hi, Ma'am Hello Carol. po. Yan. Jeneline Ferrer, Ryan De Jesus, Ryan Paul De Jesus kaya ita. RM Mamak, Sir Mamak, yan. Gwyneth Iweng Binuya ning sakop yan. Tita Pina Henson, Joey Perez, Gloria Mendoza, Marisa Bolanadi, Rayceline Salangsang, Sanggalang, sorry. CDA. Yeah. Shout out sa Shout aming out. boss, Ma'am Carol. Si Ma'am And Yun. siyempre, ang senior din namin si Ma'am Jeneline sa Yun. training. Yun. So sa kanila kasi yung promotion actually ng International Day and International Year of Hello Cooperatives. po. Mamaya talagang i-announce natin na maigi yan, Sir Chris. Opo, No? no? Baka hindi ka makabalik sa opisina. Marisol Kabab, yan. Emmy Hernandez, Amelia Magpantay, yan. Maggie Tokayon, Butchoy Carino, Carolina Novicio, Riza Malyari, Feliz Caro, Fatima Manansala, Gina Tamo, Glenda Belza, Lovely Regala, Charles Benigno, Alice Gule, Julita Perez, Silvia Permejo, Marites Yulde, Erlinda De Luna, Amelia Magpantay, Leonardo Garcia, Teresa Legarda, Amelia Bonifacio, Ima Martin, Jocelyn Espiritu, Mary Jane Calibara, Marisha Duque, Norma Valentino, Cristina Quirol, June Rivera, Ma'am Ma'am June, yan, De Leon, Pepito Binaraw at Emily Maniti Castro. Yan, sabi na naman po ng kanakong parish priest. Hello po, among siklod ko po, apong Jess Layog. Sabi na, good evening po. Makiramdam ko king programa yu. Hehe. Yan. Hello po, among dakal pong salamat kayong pamakiramdam. Ikami man po makiramdam kami ng Webis. Yan. I think Thursday po yung programa ng among Jess Kenny po king radio. Ne? At ititipi na Henson, sabi na makiramdam ko kaya kayo. God bless. Yan. Sabi na naman, Ma'am Carol. Yan. Ma'am Carol, hello po. Maya Pabengi po. Yan. Actually, yung pinag-uusapan natin about societal transformation, si Ma'am Carol lang una yung kasama dyan noon, di ba? Yes po. Sa kanya talaga nanggaling yung idea na pagtulong-tulungan natin Yes. yung CDF natin. Kasi kung individual, asahan daw yung co-op noon, hindi nagagawa. So, kaya na-practice sa Angeles City talaga. Tsaka, nagkaroon ng ano yan. Tsaka nung lalawan mo kasi retang Sasama-sama ng CDF dari mga lating co-op. Wow, Ne. wow. Well, makasawap na talaga pero it will be a bigger Impact. nung Pagka pinagsama-sama. pitulong-tulong community, tayo. yes. Why not cooperates with one another Yes, to oo. build a better world. Yan. Cooperation among cooperatives. Yan. No? The principle of cooperation among cooperatives. So, siguro, ang AUF, ready na rin siyang mag-co-op kapatid. Ready na rin siyang mag-adapt ng isang small brother. Pwede Kala naman ko, pwede naman mag-adapt ng pag-aralan yan. community. Pwede naman pag-aralan yan. Kala ko mag-adapt ng community. Mag-assist through co-op kapatid program. Yun. Pwede, di ba? Mag-identify na tayo ng micro. Pero imomowa natin. Okay. Pwede. Pwede naman, oo. Plus, syempre, yung mga next generation ng mga Yung members. ating mga Talagang Succession plan, kids, kailangan no? na natin ng laboratory co-op. Yun talagang na on yun. air mo kami tinanong. Naririnig ng boss ko yan. Ano, hindi kami lang. Actually, yung mga success Kaya sabi stories. ni Ma'am G, 36 years na siya. So, syempre, kailangan ng succession plan. What about yung mga anak po natin? Di ba, si AUF, may elementary tayo, high school. So, maybe we could guard. Siguro, total na napag-usapan na rin natin. No? Pero pwedeng ibang Why upuan. do we hesitate? No? Pwedeng upuan yan. Kasi yung parang the mechanism, we find it a little bit difficult. No? Kasi parang ang governance nun, dapat sila-sila. Parang kung magdi-deposit lang muna sila, I think that's feasible. Yes, laboratory Pero co-op sa kung minors. Pwede. sila mismo dapat ang
go-govern nun. That's Parang, youth cooperative, hindi muna tayo. Sa lab muna tayo. Ah, Mag-act so as more guardian on- kayo. Mag-act as guardian yung AUF cooperative, yung ating mga minor, yung mga ages 3 hanggang 17. No? So magkakaroon tayo ng mag-act si AUF as guardian to the minors. So magkakaroon tayo ng isang laboratory cooperative. No? So pwedeng yung savings provision muna ang gawin. Like yung mga aginaldos ng mga bata. Sige, So, sir. parang, savings. parang, naman ang pag-uusapan. parang Okay. promotion Pwede lang natin upuan din. ng Okay po ibang yan, meeting. sir. Yung Okay idea, po. no? I think Tutulungan. kung ganun lang siya, Kung hindi ganun, naman sir, mahirap Tulungan tayo ng tayo. registration section Yes dyan. po, okay po yan. Laboratory cooperative. Naipasok ni Sir Chris. Gusto ko to on air. Hindi lang si Sir Cres ang promotor niyan eh. Si Sir Ferdy Calma din. Alam ko, naririnig ko din Oo, palagi shout out, sinasabi baka niya. nandiyan si Sir Ferdy. First, baka naman nakikinig ka. Pero busy eh. Palaging on the road si Sir Ferds. No? Ang dami niyang binibisita din. Na-add din natin yung laboratory cooperative kasama. Parang wala sa script ko yun. Hindi, pero actually, come to Hindi, think of maganda. it, maganda Nabanggit din naman siyang eh. Savings pantulong, sa no? mga Para lang tao. sa mga bata yung pagsiserve, Ma-inculcate sa no? kanila Yung pagsisave. yung pagsisave. Yun, kaya natin. Kung Kaya pagsisave natin. lang, Sir Chris. Pagsisave lang, Sabi pwede mo, yan. Sir Chris, pagsisave Kung lang. yun lang, sir, we will commit Okay, sir. ourselves. Minor, mga Air bata, talaga sige to. po. Parang Walang bawian eh, no? Walang bawian. Kukwentuhan lang noon. Parang nagkukwentuhan lang tayo over a cup of coffee tapos biglang Laboratory Magaling co-op. si Sir Chris. Naisingit niya. Kasi para next year, makasama din ng AUF pag may lab co-op na siya doon sa ating Global Money Week celebration. No, for the Naririnig ko minors nga yan, and sa mga bata. Napakasaya po. So, 3 years old to 17. Actually, Yes, yan po yung laboratory natin sa financial literacy nung Yes, 26, di ba po? At an Yes. early age, dapat matuto na raw po yung Yeah. bata sa mga ganyan. Saka succession plan na rin lang po. Totoo yun, totoo Yung yun. next generation po. Totoo yun. Pwede. How about detang mayayaliwa pang programs na atin niya po yung CDA? Nandin, Sir Cresa, banggit mo na yung International Co-ops Day. Cooperative. So, Yes, we will siguro celebrate formally, invite tala rin kaya katamong co-op to join us king kaya katamong celebration na ning Yes, International opo, Co-ops Day. na-promote na natin ito yearly. So, the International Day of Cooperatives po or Co-ops Day ay pinagdiriwang natin taon-taon tuwing unang Sabado ng Hulyo or July. So, July Upang palaganapin ng kamalayan hinggil sa mga kooperatiba at itampok ang tagumpay at ng kilusang ito sa pagsusulong ng panlipunan at pang-ekonomiyang kaunlaran. So baka matanong din natin, matagal na ba itong ginagawa? Opo, matagal na po ito. Una po itong pinagdiwang noong 1923 ng ICA or International Cooperative Alliance at formal na kinilala ito ng United Nations General Assembly noong 1995. So hindi lang po ito dito sa atin sa Pilipinas kinikilala, Kuya Marvin, but worldwide po. Yun. Pinagdiriwang natin yan. So ano bang essence nito? So ano bang simbolo ng celebration nito? Pinapakita po ng Co-ops Day kung paano pinalalakas ng mga kooperatiba gaya ng mga pinag-uusapan natin kanina. Ang kapangyarihan ng mamamayan, pinatatatag ang mga community at pinangangalagaan ang mga pagpapahalaga ng demokrasya at pagkakaisa. So since taon-taon naman itong sineselebrate, so what is the theme today? Sabi ko nga po kanina, our theme for this year is driving inclusive and sustainable solutions for a better world. Yan. Ito po ay isang panawagan para sa mga kooperatiba natin, no, na maging tagapagsulong tayo ng positibo, makatarungan at pangmatagalang pagbabago o solusyon sa mga komunidad para sa mas maginhawa pong mundo. And for full details of this, you may visit www.coopsday.coop. So I will post this naman sa mga ka-coop natin sa Pampanga sa ating mga group chat. O sa ating mga sa Messenger, and pag may questions, pwede naman po directly magtanong sa amin. And syempre, para naman sa aming CSF, yung submission. Gap analysis. Gaps analysis and action plan. Deadline. No, in relation June sa 30. FCPA. Deadline, June 30. June 30 po. No? With extension, ay wala pala. Wala po. So, wait for further announcement. Wala Uy, pa. meron. Wala pa. Pero baka- tinitingnan na po. Nandito Alay si Ma'am mo. Lovely Regala. Tinitingnan na niya isa-isa yung mga nagsasubmit. So, nauna niya nakita yung AUF.
May comments na nga po eh. May comments na. So, please do submit i-address it po at namin. r3.csfs@cda.gov.ph. Yes po. Siyempre, sama-sama naman nating matututunan kung ano ba talaga itong gaps Opo, analysis pagka na to. daw nilagay natin na wala tayo, so dapat doon sa action plan, magkaroon siya ng Yun. direct. Mag-plans. Yes. Kaya So, hindi siya NA, identification, no? para hindi siya matigilan. Iyon. Okay, so Sabi ng ating CSF. iyon. So shoutout ko lang mo naman po rin kaya beta mong makiramdam Francis Malyari, Zen Lasatin, Marie Pinlac, Hi Marie. iyon, Ma'am Sin Monieno, Ma'am Sin. Ma'am Lala Cabral, Hello po. Sister Doris, tsaka Tatay Ace, yan. Si Tatay Ace, nakikinig po siya sa atin. Tsaka Eli Canlas, yun. Dakal pong salamat ka rin makiramdam. Final invitation po, karing kakatamong makiramdam to final message, I think. Final message karing kakatamong makiramdam for today. Mamalay. Siguro po from my end, I would like to really encourage people to join cooperatives. Ito po ay win-win po ito. Wala po kayong ikakatalo dito. Kasi base sa karanasan namin, talagang kami po ay nakinabang. No? At more than that, nakatulong pa sa aming community. Kung iniisip nyo po na ako na lang ang tutulong, no? Personal ko na lang, siguro po mas magandang gawin ito together with others, no? Para mas meaningful po siya at hindi din mabigat sa bulsa. Kasi halimbawa lang po sa co-op, no, kahit final words na to, yung mga namatayan, no, nakakatulong din po kami sa kanila kasi nagbibigay po tayo ng death aid. Siyempre yung mga namatayan, masakit na sa loob yon, masakit na sa damdamin, mas mahirap pa kung wala pa silang panggastos, no, dun sa situation nila. So kahit papaano po ay nakakatulong yung mga kooperatiba sa mga ganong paraan. So kung miyembro po tayo ng co-op, marami po tayong katulong. Maliban dun sa nakakatulong tayo sa iba, matutulungan din po tayo. So I hope that this program, kahit na sandali lang ang kwentuhan natin, sana po na ipabahagi namin sa inyo yung benefit po ng pagiging cooperative member. Maraming salamat po. Thank you, Mama Lai. Ita po kareng kaya katamong ka-member na or kayabe kareng miyawaliwang institutions na bisa kayo pong manalakad co-op. I think CDA po mamaya ipopromote niya kung paano ito. But before that, Ma'am Gina, nanayipon kaya kayong message kareng kaya katamong Ako po magre-remind lang po ako yung ating upcoming activities, yung ating lakbay aral sa Ilocos Sur this coming July 11 and 12. And 12 po. Hindi 10 and 11. Hindi 10 and 11, Sir Chris. 11 and 12 po. Yun po. And of course po sa AUF po, ang ating kooperatiba ay serbisyong totoo at may puso po. Yes. May heart. Sir Chris, ikaw po. So for updates po, bababa naman kami ng updates sa ating mga partners and sa mga cooperatives, and also yung aming Facebook page, CDA Region 3. Doon makikita nyo rin yung mga activities na ginagawa po namin. Then ako, may number naman sila sa akin. Pag may mga kailangan po, message mo lang and sa messenger din. And yun. Tapos yung mga nabanggit kanina na submissions and updates, so hopefully we could support the cooperative movement through joining. Borikya mong sundutan natin katapang mapila na minuto. Sir Chris, mga nano ring may aliwang organization, they want to start up a co-op. Baka nito Want to medyo start up a cooperative? The first thing po is they may po, hindi pilit. They may submit their intention sa aming office or through email sa r3.cda.gov.ph. The first na pwede pong gawin, ang gagawin ng CDA is to give them the full information about cooperative. So we will give them a one-day seminar about organizing a cooperative na tinatawag na PRS, pre-registration seminar. Local niya po, akit kaya kayong opisina? Our office is located inside po ng Diosdado Macapagal Government Center or SACOP, nakilala. We are located Cooperative Development Authority Region 3 Extension Office sa Malikhain Corner, Mahusay.
Beside Commission on Human Rights. And sa left side namin, Civil Service. Yun. And we have our email then, r3@cda.gov.ph, Facebook page, CDA Region 3. And ako po, yun, sa aking email din, meron din po akong email, c_pilaw@cda.gov.ph. Pwede silang mag-query about organizing cooperatives. And yan, may number din po ako na pwedeng ibigay. Pero before Danita, Huwag na po, meron namang medyo sa office namin pwede naman sila magki-curious ko mong bagya. We from AUF Co-op na institution-based kami. Bakit ta magka-idea mo po nanulang klaseng grupo at makanulang king co-op? Nanulang rin ang miyayaliwang cooperative depende po doon sa magiging intention ng group. Number one, syempre ano ba yung magiging intention nila, sino sila. Yan. So during the pre-registration seminar, pag-uusapan po yan. Then transport doon natin talaga, even yung transport. Common bond of membership po nila. So ang karaniwan ngayon na nagre-request dahil tawag ng government yung sa modernization program, yan yung mga transport groups natin, then our farmers. And also yung mga sa institutions, like schools, offices. Yan. Then private sectors na based on manalakad na yan. Other groups or associations na formed na gustong i-convert into cooperatives. Yan po. Yan. So, 4 kasi yung pwedeng maging panggalingan ng isang co-op. Baka yun ang tanong mo. Maaaring they are nasa iisang pamayanan sila. O sa English, residential. So, ibig sabihin, the group came from one area, residence. And then, nabanggit ko, pwede rin the group may come from a registered association na gustong i-convert into cooperatives. Then, yung mga nasa transport sector natin and yung mga farmers, ang kanilang bond of membership, yung pagkakakilala nila to form a co-op is they have the same type of work or occupation. And meron din tayo yung katulad po ninyo na they belong to one institution. So, yun yung nag-iisang pagkakakilanlan sa grupo na pwedeng bumuo ng kooperatiba. Amen. And again, number one, syempre dun sa definition niya, dapat they should have the sole intention na para bumuti yung kalagayan ng mga members nila. O ito po dindamtama po nung makanano at nung nino ikatamo ban kanita magikatamong metong kooperatiba. Shout out po tating kayo pong shout out na kailangan sabihan po tayo. Kayo makauli kaya kayo shout out. Sir Cres, nino rin kaya katang i-shout out? Sa amin pong office sa CDA Region 3, yan, nakikinig po yung aming Assistant Regional Director, Ma'am Carol Miguel. And she's also the former area specialist ng Pampanga. Yan, mas matagal nilang nakasama si Ma'am Gina and Dr. Malay. Kayo po yan. She's listening yan. Si Ma'am Jeneline Ma'am Ferrer. Jeneline Ferrer, yung aking pong senior sa training. Yan. Good evening, Ma'am Jeng, and sa mga colleagues niya. And andito rin yung sa CSF, yung sabi na June 30 tayo mag-submit, si Ma'am Lovely Regala. No? Ay, Ma'am Lovely. Ng ating Gaps Analysis and Action Plan in relation sa FCPA. Yun. Thinking bale po, ito ba rin mga shout out? Babalik ako sa nasa isang bahay kayo, okasyon, sir? nasa birthday actually nung apo ko. So, hindi ko matanggihan yung ni Sir Kuya Marvin. Kasi sabi ni Kuya Marvin, ito na yung schedule na pinag-usapan. Na malapit kayong July 5. Yan. Yes, opo. Kaya timely naman. And yun, maglalakbay aral kayo. Tayo. Tayo. Siyempre, dapat po kasama po parati ang ating CDA. Cooperative Development Specialist. Yes. So, kaantabay po namin. After nung lakbay aral, laboratory. Gumaganti talaga siya. Ma'am Gina, pa-shoutout tayo dyan. Okay. Yung family ko po, lalo na pong aking asawa, si Nolly. I love you. On air yun Siyempre. Sige kasi Sabado ngayon. Lumakad ka. Ma'am Malay. Ako po, yung mga kasapi po ng kooperatiba namin na nakikinig ngayon. Thank you po for joining us. Siyempre, yung asawa ko, hindi ko alam kung nakikinig siya. Mon,
and my children. So, thank you, And- Marvin. Sino pa? At saka si Amina, at saka si Noctis. Yun, nakala ko Ang aking mga apo. Ay, dalang may nakalimutan ako. Ah. Si Mama. Ay, Mama. Baka yung nasa, Ay, mga anak ko. baka yung nasa US, yung mga apo mo. Baka gusto Oo, mo syempre. Sila Dale. Ay, maraming masyado. Marami. Cham-cham. Jinjin. Ma'am. Ayun, nabati ko na. Oo, tsaka thank you, Sir Marvin, for inviting us. Yun, siyempre. Maraming salamat po. Consuelo mi po kiniking Laiko Lab ka na atin kami po nga kakasabi patungkol karetang makaniting nanita kagampanan bilang metong Laiko na ikatamo po ne abe tamo pong may papanyaw ne kaya ken man kabiyayan ken biye impisa sa biyantamo ken man pong pamamaralan ng mga nanotamo pong mangat ne bilang metong cooperative and syempre kuswelo mo rin po kiniking Laiko Lab ka na makakapangumbira kami po from CDA na Thank you po, mamiyeng Kuya Marvin. Thank you, updates. Ban kanita rening kalaiko tamo ne makapigunam lamo naman na mekad iting pamamaralan ning pamangawang co-ops metong yamo na pong pamamaralang makaginu yan muling deti ne paralan lang bibigyan na kaya katamo ni nga po yung ginuban kanita makasaw tamo at asusopan tayo mo naman yung kaya katamong sarili ban kanita nung nanuman po yung kaya katamong kapag nasan kaya katamong biye paralan niya po yung kooperatiba. Dakal pong salamat from karengking AUF Co-op, keng ACCDC and at the same time in CDA Region 3. Thank you po for always and for inviting us. And syempre, thank you din sa support nyo sa CDA, Angeles City Co-ops. At syempre, mga co-ops natin sa Pampanga. Binabati din po namin kayo. So, yan. So, tulungan lang po para ma-accomplish natin yung mga, hindi lang yung mga reports, pero yung sabi nyo po kanina na transformation sa ating community kung saan tayo nag-cooperate as a cooperative. Amen. Wa pala, akalimantala din king kaya beta mo ECCDC ang pong PCU. Yes. Yan, makirandam po. Sila Maya RM nandyan. Yes. Opo, nandyan yung ating mga partners. At po tumabugla mo naman po rin kaya katamong management from the AUF Co-op Yes, from China. wow. Hindi mo sila sinout Oo out. nga. Sorry. Lagot ka. Si Joby na nandyan lang Ding sa mga paligid. sipag tamong magobra king Si AUF. Ma'am Leia, si Glenn, si Arnold, si May makalimutan si ka. Donna Si May, Mark. yeah, si Mark, si Angelo, Marisol. tsaka si Jonathan. Marisol. Yung kaya katamong guards. Yan, Yes. diba? Etong lang po ka rin pa. Even yung ano po, yung mga yung retired training chief namin noon, si Sir Raul Encarnacion, nag-message siya. He's watching us. Oh, yun. Hi, sir. Hello po, Opo, sir. diba? At pa-shoutout ka no, in Team Carpool at madadama, sabi ng Abigail. Ay, wow, Abi. Chuya, makiramdam yan. Hi, Abs. Hi, Abs. Pa-shoutout lang, no? Yan. Siyempre, rin kaya katamang board of directors from AUF. Opo, Ma'am Sin at Chuya, Daisy. Happy. Happy birthday, Ma'am Sin. Belated po, Ma'am Sin. Tas Ma'am Cherie, Ma'am Che, Ma'am Judy, Sir Aaron. Nino pa, Sir Boy. Yan, Sir Marvin. Sir SL, ne? Sir SL He is po, part of the yan. board. Na retire mo po. Yan. So, nino pa ating tapangakalingwan po to. Ito makabagbalik Wapin. Dapat pala may listahan tayo. Okay po. So, dakal pong salamat ne. From the bottom of our hearts, dakal pong salamat. CDA Dakal pong Region salamat. 3 and AUF Co-op and Thank you ACC. po. Thank you din Marvin, po. AUF It's a Co-op. privilege to be here. Thank you for the viewers din po nakasama natin. Yan. Shoutout po sa lahat. Shout po sa lahat. Okay, at Canberra po rin bibiluking Archdiocesan Council on the Laity ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, king pamanimuna na pong Brother Rene Galang. Ini po yung programang Makiramdam at Magparamdam. Laiko, Love Ka, king radyo na ning kaya katamong Archdiocese, DWBL 91.9 Bright FM. Ako po Kuya Marvin, kaya beda po rin kaya katamong guest. Mamo na kaya po at pasalamat kaya kayo nga. Domingo po bukas yung bata mo. God bless everyone. Mabuhay ang mga kooperatiba. Ay kung dakila pinagkalata sa paspas ng poong may
kapal. Tinawag kang maging alagad ng pagbabago ng sambayanan. Pag-ibig, pag-asa at pagsamba, ihandog sa inang simbahan. Sa paglipas ng panahon, Laikon ipinahayag mo, mabuting balita ni Kristo sa gawa at salita mo. Ika'y hinirang humayo, saksi sa bagong milenyo. Laikong dakila, pinagpala ka sa baskas ng poong may kapal. Tinawag kang maging alagad ng pagbabago ng sambayanan. Pag-ibig, pag-asa at pagsamba, ihandog sa inang simbahan. Kaysa ng mga pari, religyoso at mga madre, laiko ika'y itatanging sa mataas na tungkulin. Sa kapwa'y magsisilbing maghalay ng sarili. Laikong dakila, pinagpala ka sa basbas ng poong may kapal. Tinawag kang maging alagad ng pagbabago ng sambayanan. Pag-ibig, pag-asa at pagsamba, ihandog sa inang simbahan. Laiko lakas ng simbahan, daan ng kapayapaan. Laiko apostol ng bayan, sugo sa sangdaigdigan. Laikong dakila, pinagtatahak sa basbas ng poong may kapal. Tinawag kang maging alagad ng pagbabago ng sambayanan. Pag-ibig, pag-asa at pagsamba, ihandog sa inang simbahan. Dakilang